araw kukuha tayo ng panggamot naman sa aking kidney problem, sa aking kidney stone. Kuha tayo ng dahon ng bugnay or bignay. Tawag sa Bisaya, bignay daw eh. Dito sa amin naman bugnay, Bicol, bugnay ang tawag sa amin. Kasi may nakapagturo sa akin na mas maganda rin ito na ilalaga sa may mga kidney problem, sa mga kidney stone. So kukuha tayo ng dahon ng bignay. Ito sa likod ko yan. Nagbubunga rin yan. Malilit lang. Pagka hinog na, kulay parang dilaw, parang itim. Pula, itim. Pag sobrang hinog na. Try natin ito kasi may nakapagturo sa akin. Kasi ang sakit ko is kidney failure. Kaya walang tayo ng mga dahon-dahon. Pwedeng ilagain. Yan, tingnan natin ito. Ito ang dahon ng bignay. Yan o. Kuha tayo ng mga ilan nito. Lalagain natin. Dahon ng bignay. Piritong haluan ng mga ibang dahon. Yan. Mag-comment lang pala yung may mga alam na pwedeng malaga natin sa ating panggamot sa ating kidney. Kasi meron akong failure sa aking kidney problem. Sana matulungan nyo ko sa aking sakit. Thank you. Yan, kuha lang tayo nitong dahon na ito. Lalagayin natin dahon ng bignay. Yan. Yan. Walang bunga. Habang naghahanap tayo ng aking gamot na naman, lalagain. Yan, nakita ko to yung mga bata dito. Nagluluto ng saging. Yan. Mga kaibigan ko to, mga kakilala ko. Yan. Manghingi tayo ng linagang saging. Yan. Yan, nadaanan natin dito sa tabi ng riprap. Yung mga bata nagluluto ng saging. Saging pa din. Depan luto, depa. Diba? Yan. Yan sila oh. Yan si Cloti, gapong-gapo. Gapong-gapo nito to. Yan. Hindi pa yan. Sina, labo-labo na tama. Almusal natin. Yan, nadaanan ko dito paghanap ko ng gamot. Naghahanap ko ng gamot ko naman. Nadaanan ko yung mga bata dito. Aalbor tayo ng 2 piraso. Dahon ng dahon ng ano yan? Takip dyan. Walang takip. Wala. Yan o. Gapong-gapo. Mga bata dito. Yan sa likod ko. Yan ang ayaw magpatingin sa camera. Dito naman kami sa tabi ng riprap. Kasi dito ang pinagkantambayan namin sa tabi ng riprap. Kaya nadaan na namin dito. Mga vlogger. Yan, labo-labo na para maka-almusal tayo. Labo-labo na daan. Hindi pa luto, hindi pa. Lili. Tira room. Huwag dumanda kita no. Meron niya kita no. Matapos. Oh, saging. Yan, labo-labo na. Yan, patingin, luto na. Una. Yan, sige, kuha na. Ang kulli yung vlog. Ini i-vlog. Ay. Yun. Mundo. Ah. Diba? Yan, hilang tayo ng 2 piraso sa mga idol natin. Yan o, Iris, yung init. Almusal natin yung aking gamot. Dahon ng bignay. Saka ito yung seed underlip na dahon yan. Kasama daw paglaga yan. Panggamot sa aking kidney failure, sa aking kidney stone. Kulog yung kulog. Balagang kulog. Pato. Ano? Inakol. Sigla. Yan. I-vlog mo. No. Yan. Ito ang magandang almusal. Saging na linaga. Sarap. Tamis, sobrang tamis. O si Kadog! Kadog! Paano ito mga Kadog?
Pakita mo yan, pakita mo lahat. Pakita mo lahat, King Kadog. Yan, video mo lahat. Kadog. Yo. Kulay pula. Yan, kaluluwa ka na. Dito kami sa bukid. Oh, pilot! Ayos. Ay, Sean! Yan. Luto na. Kanya-kanyang kuha na. Boy, dahil mo na matubig ka. Eh, man talaga maubos ang tubig. Malulog ko na marian. Maalaman na yan daw. Kala mo tubig, lugod. Maalaman kung ano. Yan, salay ng tubig. Salay ng tubig. Ngayon daw tubig, King. Ikaw. Sige, ako na. Ako na, ani. Oh, to, nendo, tuwang kamo, tuwang. Tanan, saya tawa na. Saros na, tao tama ulaan, saros na. Maluluya pa. Ya, wala na dyan, ang tubig. Ibalik nilo. Yan, ibalik. Lakad to kuha. Naglad na lang upang pupunta. Sige. Balikan. Ah, balik mo dyan, oh. Ay ko! Ay ka! Yan. Yan, food trip. Food trip na mga bagets. Boy! Kapit na mainit pa ano? Yan, grabe, pasali, oh. Yan. Kugong! Yan, si Buldog. Hambog naman si Buldog. Yan. Oy, si Pati, parang cute. Nakahabol, mas parang cute. Na-extra man. Sa vlog ta. Yan. Ayan, saging. Nadaanan ko lang to. Naghahanap ako ng panggamot ko naman. Nadaanan ko to mga bagits. Albor tayo ng 2 piraso. Yan. Kadog! Pag natapos, saan maaraw na naman kita pag natapos? Hanggat! Yan, kukulit. Sobrang kukulit. Yan, sobrang kukulit mga bagits. Majuk-juk lang naman yan. Majuk lang yan, majuk. Oh! Yan, urulian na kami, urulian na. Dahon ng sampal, ng pansit-pansita. Yan, kumuha tayo panarig natin sa ating lalagain. Gamot sa ating kidney failure. Yan. Ganda rin to sa may mga iniindang sakit. Kagaya ko na may matagal ng iniindang sakit sa ating kidney stone. Pansit-pansitan. Panarig natin doon sa Bignay. Yan ang aking kombinasyon, aking mga lalagain. Pansit-pansitan, saka itong sampal-sampalukan. Yan. Tapos itong banaba. Bugnay pala, bugnay. Ang aking kombinasyon, aking lalagain, 3 klase, bugnay, sampal-sampalukan, saka itong pansit-pansitan. Yan ang aking lalagain para sa ating kidney stone. Kasi umatake naman yung ating kidney failure naman, umatake naman. Kaya maglalaga tayo ng madahon-dahon. Yan, thank you.
Yan, kumulo na yung ating linagang dahon-dahon. Yan, palamigin natin para may mainam tayo mamaya. Dahon ng bignay. Palamigin natin. Yan na ang dahon ng bignay. Pansit-pansitan, tapos yung sampalukan na linaga natin. Yan. Ay, dahil maya lumamig para mainom natin. Yan ang gawin natin kape. Umaga saka sa hapon bago matulog. Pwede tayong yan. Isang baso. Linaga. Bignay. Sampalukan saka yung pansit-pansit. Yan. Thank you sa mga nanood ng ating vlog ngayon tungkol sa ating mga herbal na inumin sa ating kidney stone.